Ako po, PBBM. Bakit ka naman kasi ganyan? Masyado mo namang ginalingan. Baka may iba dyan, iiyak na naman. Naku po, ngayong araw ay umabot po sa 600,000 na magsasaka na pinalaya na po sa kanilang pagkakautang. Nako, eto panoorin po natin yung video kung ano po yung mga naganap kanina. Let's go! Upon the President's signature, the reconciled version of House Bill number 6336 and Senate Bill 1850 shall now become known as Republic Act number 11953, entitled An Act Emancipating Agrarian Reform Beneficiaries, or ARBs, from Financial Burden by Condoning All Principal Loans, Unpaid Amortizations and Interests, and Accepting Payment of Estate Tax, Cultural Lands, awarded under the Comprehensive Agrarian Reform Program. The law seeks to emancipate agrarian reform beneficiaries from the burden of the land they till by condoning all unpaid amortizations and interests in connection with the loans they secured under the Comprehensive Agrarian Reform Program. Thank you, Mr. President. Sa kaunahang kong na State of the Nation address, ay nasabi ko, the Filipino people, ay sinasabi ko sa at ipinangako ko sa ating mga kababayan na itutuloy ang Agrarian Reform Program. I am here today to build on that promise because our beneficiaries deserve nothing less. Ituloy natin ang reformang agraryo, hindi lamang sa pamimigay ng lupa, at sa mga magsasakang hanggang ngayon ay wala pa ring lupa, kung hindi upang tuluyan na sila'y palayain mula sa pagkakautang na pumipigil sa kanilang ganap na pagmamayari sa lupang bigay sa kanila ng pamahalaan. Sa ilalim ng mga batas agraryo, ang bawat magsasaka ay may utang na katumbas ng halaga ng lupang binigay sa kanila. Kailangan nilang bayaran ito sa loob ng hindi hihigit ng 30 taon. Dagdag ang 6% interest bago tuluyang maging kanila ang lupa. Panahon na para makalaya sila sa pagkakautang na ito. This is why, on September 13, 2022, I signed the Executive Order number 4, imposing a 1-year moratorium on the payment of amortization on agrarian debt by our beneficiaries. Yet I know that the government can and must do more to alleviate the plight of our agrarian reform beneficiaries. I thank both houses of the legislative branch for heeding the call for social justice for our farmers by swiftly enacting the new Agrarian Emancipation Act, which I will sign into law today. I thank all of those who have been part of this effort. It is something that we have been attempting to achieve for a very long time. Nung pumasok po ako at binati ko ang aking ate, si Senator Amy, ay kako sa kanya, ikaw talaga yung original author. Mula nung nagsimula siya bilang senador, ay pinaglalaban na niya ito. At magpapasalamat kami kay Senator Cynthia na talagang nakikita natin ay nasa puso niya ang kalagayan ng ating mga magsasaka, lahat ng buong agrikultura. At siya ay pinaglaban naman niya, pinag-sponsor naman niya sa Senado. At ganun din sa ating mga magigiting na congressman na ay hindi tumutol at kinilala at nakita kaagad ang gano'ng kaimportante itong ating ginagawa at gano'ng kahuli na tayo sa panahon. Marami na po tayong inantay na ilang administrasyon at hindi pa natin nagawa ito. Kaya't napakalaking karangalan para sa akin na tumayo ngayon sa harap ninyo at masabi na ito'y gagawin na nating batas at napagbigyan na natin at ipinaglaya natin ang ating mga magsasaka at agrarian reform beneficiaries sa kanilang pagkalubog sa utang. This law condones all unpaid amortizations, including interest and surcharges for awarded lands. A total of 610,000
54 agrarian reform beneficiaries will benefit from this new Agrarian Emancipation Act. Ngayon, ang sinasabi ang mawawala sa pamahalaan ay 57.65 billion. Yan lang alam niyo naman po, yung pagbayad na yan ay nasa papel lang yan. Ang katotohanan talaga, pwede natin nang tawagin na dormant receivable ito. Dahil alam naman namin, walang kakayahan ang mga magsasaka na bayaran na itong napakalaking utang na ito. Kaya napakatama naman na napunta sa pamahalaan. At kami naman, yan ang trabaho ng pamahalaan upang suportahan kayo, upang pagandahin ang ating agrikultura, upang bigyan kayo ng pagkakataon. At upang masabi natin na ginagawa natin lahat, upang maipakain natin lahat ng ating mga mamamayan. The government will also assume the obligation of our beneficiaries for the payment of just compensation to landowners under the voluntary land transfer or direct payment schemes for the benefit of 10,201 ARBs with a total payable of 206 million pesos. Sa ngalan ng ating mga magsasaka at ng sambayan ng Pilipino, taus-puso akong nagpapasalamat sa Kongreso at sa Senado sa agarang pagpanday ng batas na ito. Ikinararangal ko na pirmahan ng batas na ito upang tuluyan ng makalaya sa pagkakautang ang ating mga magsasaka mula sa araw na ito. However, I believe that genuine agrarian emancipation requires more than just the distribution of land. If there was a very important lesson that Lolo Condring, Estrella, and my father, then the president, learned was that the handing of titles to our agrarian reform beneficiaries is but the first step. Free land distribution must go hand in hand with broadening the provision of credit facilities and support services in the form of farm and facilities to our farmers, as well as the construction of more farm-to-market roads. These efforts will yield more sustainable farm-year incomes for our farmers. As President, I assure you, we will never stop providing our farmers with the support that they need to help make their farms more productive while also improving their lives and that of their families. Kung ibayuhin natin ang pagpapaunlad sa ating mga sakahan, dapat din natin lalong paunlarin ang pamumuhay ng ating mga magsasaka at ng kanilang mga mahal sa buhay. So let us expedite the individual titling of lands covered by collective CLOAs to secure the agrarian rights of our farmers. Isa yan ang inuna namin ni Secretary Conrad at sinabi namin ay siguro ang para makapag-issue na tayo ng titulo ay kailangan yung consolidated CLOA ay mabigyan na, paghati-hati na para alam ng beneficiary kung saan yung lupa niya at maisasaka na niya. Kaya yan ang inuna namin at maganda naman sa aking palagay ang naging performance ng Department of Agrarian Reform sa pagbigay at pagbuo ng sistema upang maayos na natin yung consolidated CLOAs at maari nang magsaka ang ating mga beneficiary. We will also enhance the efficiency of agrarian case resolution systems for faster outcomes. We need to revitalize the agricultural sector, and so we endeavor to attract and train new generations of young farmers who will become the driving force behind a modernized and profitable agriculture sector that fuels sustainable rural development. With unity and with diligence, we will address these concerns and make agrarian emancipation a tangible reality for our hardworking farmers. It is time to give our farmers the recognition that they deserve as the providers of our nation's sustenance, the providers of life to all of Filipinos. Panahon na upang ang ating mga magsasaka na silang nagpapakahirap araw-araw upang lagyan ng pagkain ang mga hapagkainan ng ating mga tahanan ay mabigyan ng atensyon at pagpupugay
na akma sa kanilang kontribusyon sa ating bayan. Hinihimok ko rin ang ating mga agrarian reform beneficiaries na patuloy na alagaan at payabungin ang ating mga sakahan. Tutulungan at susuportahan namin kayo sa inyong bawat hakbang upang kayo ay umunlad, magtagumpay at makatulong sa pagbibigay ng sapat at masustansyang pagkain sa ating mga mamamayan. Let us work together to realize this dream, our dream, as it was my father's dream, to give every Filipino farmer and his or her family a life beyond mere survival, a life free from want, from hunger or fear of the future, a life of dignity, abundance, and prosperity. Mabuhay ang ating mga agrarian reform beneficiaries, mabuhay ang magsasakang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, President Ferdinand R. Marcos Jr. Opo, PBBM, pareho lang talaga kayo ng tatay mo. At ishare po natin itong makasaysayang good news na ito. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye.